Paano mamaalam ng matiwasay? Para sa mabungang buhay, tayo na po't magkapet padasal. Natalo si Manny Pacquiao sa laban niya kay Yordenis Ugas ng Cuba. Kailangan na ba niyang mamaalam sa kanyang karir? Marami ang namighati sa pagyao ng kanilang mahal sa buhay, lalong-lalo na sa COVID. Ihihinto na ba natin ang buhay? Marami ding naghiwalay dahil sa iba't ibang dahilan. Paano na nga ba iwanan ang nakalipas? Hindi madali ang pamamaalam. Masakit sa damdamin, mahirap tanggapin sa isip, nakakapanibago dahil may nawala sa ating buhay. Upang makaahon sa nakaraan, kailangang hilumin ang sugat sa pamamagitan ng pagdarasal. Kailangan kilalanin muna natin ang malalim na sugat, isulat at pangalanan ang karanasan ng iniwanan. Bigyan ito ng panahon dahil haharapin natin ang katotohanan sa ating sarili. Masakit ang totoo, hindi po ba? Maglaan ng oras para sa pagninilay. Habang nananatili tayo sa bahay, bigyan ng panahon ang magbalik tanaw, mamangha, makinig sa pinakarurok ng ating puso. Bagaman masakit, bibigyan natin ng lubos na pansin ang ating mga sugat. Huwag pigilin ang luha, galit at sisi. Bigyan ng oras sa pagluluksa. Ibuhos sa Diyos ang lahat ng nararamdaman. Nakakatulong po ang ritual ng pamamaalam. Linisin at baguhin ang ayos ng kwarto o kaya sunugin ang anumang makakaalala sa kanya o kaya baguhin ang ritmo ng buhay. Magpaganda at iba pa. Pagkatapos nito, iaangkop natin muli ang ating buhay ayon sa ating bagong sitwasyon. Madalas, dito natin nakikita ang kahulugan ng karanasan ng katapusan sa panibago nating buhay. Kaya manalangin po tayo. O Diyos, hiluminawan ninyo ang aming mga sugat upang mamuhay kaming matiwasay sa piling mo. Amen.